Naging matagumpay, ngayong araw ng Lunes, May 16, ang progresibong expansion ng face-to-face classes sa lalawigan ng Quezon, particular na sa Bayan ng Real. Maaga pa lamang excited na ang mga estudyante ng Ungos Integrated National High School dahil sabik na ang mga ito sa aktual na pag-aaral. Mabungga din ang pagsisimula ng pasukan dahil may pabanda pa ang naturang paaralan, kaya't nagsilabasan din ng mga estudyante sa kanilang classroom. Masaksihan lamang ang matagal nang nilang naririnig ang ganitong eksena. Nakakamiss nga naman ang face-to-face classes na makita-kita ng personal ang bawat estudyante. Bago ito papasok sa campus ay dadaan muna ito sa thermal scanner para malaman ang bawat temperature nito. At may mga signages na makikita sa daan at mga nakapaskil sa mga bulletin board bilang mga paalala. Malaki na ang kaibahan sa pagpasok dahil hindi na katulad nung dati na basta dediretso na lang ito sa bawat classroom. Isa ang Department of Education na sinubok nitong panahon ng pandemya mula taong 2020. Ngayon lang ulit nagbukas kaya't nasasabik ang mga mag-aaral. Bago na isa katuparan ang face-to-face classes ay dumaan ito sa matinding pagsisiyasat ang bawat paaralan para masunod ang ipinapatupad na health and safety protocol. Sa pamamagitan ng pakikisa ng mga magulang at dahil na rin sa kanilang pagpayag sa kanilang mga anak na lalahok sa naturang pag-aaral ay nagkaroon ng magandang resulta. Ayon kay Ma'am Yulini Portales, Principal 3 ng Ungos Integrated National High School, malaking tulong ang naging papel ng mga magulang, mga guro at ng lokal na pamahalaan sa ganitong aktibidad. Well, masayang-masayang mga estudyante at sa loob ng 2 taon ay at last nakabalik na sila dito at nakita ko sa kanila ang kasiglahan na makabalik sa paaralan. Meron tayong confirmed sa mga magulang na papasukin ang kanilang mga anak na 886 sila. So out of 886, base sa aking pag-around ngayong umaga, mayroong 30 na mga mag-aaral ang hindi nakarating. Sa mga kadahilan ng yung ilan ay mayroong sipon at ubo, na nung una pa man ay sinabihan namin ang mga magulang through the orientation na huwag na munang papasukin kapag ka ang mga kabataang ito ay nakakaramdam ng ganoong uri na karamdaman. Mahaba rin preparasyon ang aming naisagawa, series of meetings with the teachers, and of course, orientation sa parents by grade level, by barangays ang aming ginawa para syempre yung space dito sa covered court para makater sila na makasunod sa sinasabing health protocol. Ang mga magulang ay sobrang ligaya. Kaya all out din ang support nila. Sila yung katuwang sa pagpapalinis, nagbibigay sila ng donasyon na makakaya sa bawat section, sa bawat grade level. Kaya saludo po ako sa inyo, my dear parents. Thank you sa inyong napakalaking suporta. Kasabay nito, ipiniliwanag din ni Portales kung ano ang magiging proseso kapag ka may mga estudyante na nakaranas ng lagnat, sipon at ubo. Ang nasa ating plan kapag ka ganoon ay meron tayong BERT na naka-schedule from the barangay na dadalahin sa aming isolation area at doon ipaprocess sila, bibigyan kung kinakailangan ng gamot, tapos tatawagin ang mga magulang kung sila'y naging stable na yung pakiramdam. By batch din ang kanilang sistema sa pagpasok. Yes, meron tayong by batch to cater all the learners. So dito sa ating first, kasi meron tayong kung ilang estudyante, so ginawa natin may batch 1, so ngayong week na ito para there is continuity of learning from Mondays through Thursday. The first batch ay first 20 mula ngayong Monday hanggang Thursday. Another 20 this coming week, sila naman yung schedule ngayon. Yung ngayon, i-schedule naman this coming week, modular. So, they will be given modules para yung continuity ng learning nila from the physical, from the face-to-face, maidiretso naman nila sa bahay. To give way to another set of learners para yung lahat ng learners ay magkaroon ng pagkakataon siyempre na makapasok din dito sa paaralan ng face-to-face.
mula sa lalawigan ng Quezon. JR Narit nag-uulat para sa RBP News.